Sa bike ventures na to mga brother ay samahan nyo akong pumunta sa Calauan, Laguna para bisitahin ang bahay ni SpongeBob at tikman ang napakasarap at napakasikat na Pabings Goto Bulalo. Sobrang solid. Good day mga brother! Ako nga po pala si Happy, ang inyong si Cristang Gala, and welcome back to our channel. So ngayong araw po na ito ay samahan niyo po ako pumunta dito sa may Calauan, Laguna. Bibisitahin natin ang bahay ni SpongeBob, saka kakain na rin tayo sa Pabings para makita nyo naman. Isa yung sikat na kainan dito sa may Calauan. And matagal tayong hindi nakapag-bike, so balik ensayo na ulit tayo. Kasi naghahanda na rin tayo para sa ating North Luzon look. Medyo na-excite na ako. Grabe. So yan mga brother, kakalampas lang pala natin ng Pansol. Yung ruta nga pala natin ngayon, kaya nga nasabi ko, pupunta tayo ng Calauan. And dadaan tayo dito sa kapatagan ng Los Baños, tapos sa Bae. Tapos pagdating natin sa Bae, liliko tayo sa may Pakanan, papunta ng bayan ng Calauan. Dun yung Pabing, saka yung mismong ano nila, plaza, o yung mismong sentro ng bayan nila. Let's go! Dito pala sa bayan namin sa may Calamba at Los Baños mga brother, patag lang talaga yan. May mga ilan-ilan na ahon katulad nito. Eto na, unang ahon natin. Dito nga pala mga brother sa parting Calamba at Los Baños, medyo patag lang dito. May mga ilan-ilan na ahon kagaya nito. Ito yung sa may Splash Mountain. May lang to, so pwede mo lang siyang tiyagain. At yung isa namang ahon ay dun sa may munisipyo ng Los Baños. So yung pamahalaan ng Los Baños. At pagdating pala natin sa sentro ng Los Baños, as usual, traffic na naman. Yan, mga brother, nandito na tayo sa mismong bayan or sentro ng Los Baños, may Olivares Plaza. At as usual, traffic na naman. After natin matraffic ng bahagya dito sa may bayan ng Los Baños, ay dumiretso lang tayo ng pagpadyak. At bago tayo dumating ng Bae, ay ayun, nakaramdam na ako ng pagod. Brother, dahil wala tayong ensayo, pagod na agad ako. Nandito pa lang ako sa Los Baños. Papasok pa lang to ng bayan ng Bae. Tapos malapit na rin tayo doon sa tinitigilan ko. Yan, ng tindahan ng mga buko juice. Magbubuko juice muna tayo. Sampu lang po. After pala nating uminom ng buko juice at magpahinga ng bahagya, ay dumiretso na ulit ako ng pagpadyak. Dito naman mga brother ay papasok na tayo ng bayan ng Bae. Medyo napagod tayo. Papasok na pala tayo sa bayan ng Bae. Eto, bayan ng Bay. Mga brother, nandito na tayo sa may Calauan Bay Highway. Ito ang isa sa mga pinaka-paborito kong daanan dito sa may parte ng Laguna. Tingnan nyo naman, sobrang luwag, di ba? Napaka-solid ng highway na to. Hindi ka masyadong mag-aalangan sa mga makakasabay mo kasi maluwag yung daan at hindi ka masyadong mag-aalala. Grabe, kapagod. Kaya mga brother, approaching na pala tayo dun sa likuan ng Calauan. Ang palatandaan nyo dito mga brother ay pag nakita nyo ito magkatabi na to, yung McDo at Jollibee, yung stoplight na yan, yung likuan sa kanan, yan ang papuntang Calauan. And dyan rin yung papunta ng Pabings. Liko na tayo. Pagliko nyo pala dito sa kanto na to mga brother, ay dito na kayo mag-uumpisa ng pagkamangha sa bayan ng Calauan. Dahil dito nyo makikita yung mga magagandang palayan at
yung mga bundok sa may likuran. So nandito na tayo sa may kahabaan ng Kalawan mga brother. Pupunta tayo sa may bayan ng mismo ng Kalawan sa plaza nila. And kitang-kita nyo naman yung view natin. Napakaganda. Yung bundok. Di ko alam kung yung bundok yun. San Cristobal ata. So ito pala mga brother, pag nandito na kayo, kung pupunta kayo sa may Pabings, pag nakita nyo itong, ayan, yung Petron, ng gasolinahan, yung Pabings ay nandito sa may kanan. Halos yung tapat lang. Ito, the original Pabings. Nakain tayo dyan mamaya. Pero ngayon, pupunta muna tayo sa may mismong bayan ng Kalawan. Tingnan natin si SpongeBob kung naando na. So yan mga brother, malapit na tayo sa may dulo ng ating pagpunta sa bayan ng Kalawan. Yung dulong-dulo pala nito mga brother, yung nadaan na to, ay doon nyo makikita ang plaza ng Kalawan. Malapit na tayo, medyo magka-traffic dyan kasi medyo masikip ang daan. So yan mga brother, naandito na tayo sa dulo. Ay grabe. At ito na yung kanilang bahay ni SpongeBob at ito na rin yung plaza nila. Laki ng pinagbago meron na silang dome. Pagdating ko pala dito sa may plaza ng Kalawan mga brother ay nagpahinga muna ako. At ito talaga ang nangyayari sa'yo kapag hindi ka nag-e-ensayo. After ko magpahinga dun sa may plaza ng Kalawan ay dumiretso na ulit ako sa pagpadya. At pabalik na tayo sa may Pabings. Saktong-sakto. Gutom na rin talaga ako. Kaya mga brother, talaga tayo magpahinga dun sa kanilang plaza, sa plaza ng Kalawan. At hindi pa rin natin nakita si SpongeBob. Ayun naman, pabalik na tayo. Pupunta na tayo dun sa may Pabings. At nagugutom na rin ako. Ay grabe, napagod. Ganda ng background sa likod, no? Bundok. Palubog na rin ang araw. Malapit tayo sa Pabings. Ay, gugutom na ako. Sana walang masyadong tao. Dito sa bandang kaliwa. Kung kanina, sa kanan, ngayon naman sa kaliwa natin. Ganda rito. So ayan, dito na tayo. The original Pabings. At syempre, dahil first time natin kumain dito nang nag-vlog na tayo, ay nagdikit na rin ako ng aking sticker. Yung 90 ate. Ilan? Isa lang po. Kanin. Saka isang kanin. May drink ka? Anong mga soft drinks nyo, te? Royal Sprite, Mountain. Mountain Dew. Pangalan?
Happy. Happy. 120 na. Magkano te? 120. So eto pala yung iba't ibang sizes ng kanilang goto bulalo mga brother. Ang pinagkaiba lang nan ay yung dami ng laman pero yung mangkok na pinaglalagyan almost the same lang ng size. Thank you. May soft drinks pa no te? Okay. Thank you. So ayan mga brother, let's go, kainan na. Tapos kitang-kita nyo naman dun sa laman mga brother, talagang nakakatakam, as in sobrang sarap nan. Kaso nga lang kung medyo high blood ka, I suggest wag mo po itong kainin kasi talagang putok-batok at napakataas ng kolesterol ng pagkain na to. Medyo may kaalatan din pala ang pagkain na to mga brother. Pero kailangan mo lang timplahan, lagyan mo ng sili, lagyan mo ng kalamansi, ay talagang mas sasarap pa. Depende talaga yan sa panlasa mo. Lalo na sa akin, goods na goods to kasi mahilig ako sa maalat na pagkain. At syempre dahil gutom na gutom ako, talagang napa-extra rice ako. Talagang napakasarap niya brother. Talagang hindi mo mapipigilang mapa-extra rice. Sobrang solid. At mga brother, libre po ang refill ng sabaw. So kung gusto mo pang humigop ng napakainit at napakasarap na sabaw, ay humingi ka lang po doon sa may counter. Siyempre ako naman, hindi na ako humingi kasi mataas nga to sa kolesterol at ayaw naman nating high blood din tayo. At pagkatapos natin kumain ng napakasarap na goto bulalo, ay syempre nag-take out na rin tayo para naman may pasalubong tayo sa bahay. And pauwi na rin po pala tayo. Nakapa-take out tayo kasi masarap. Yun no? Kaya mga brother, tapos na tayong kumain at kita nyo naman, napa-take out pa ako. Pasalubong ko dun sa bahay. Ah! Grabe. And pauwi na rin ako. Kita nyo naman, palubog na ang araw. And bago po pala mga kalimutan, kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, ay sana po yung consider nyo mag-subscribe. Hit ang notification bell at ilike ang ating video para naman updated kayo sa tuwing mag-upload ako ng mga videos na kagaya nito. And muli ako nga po pala si Happy, hangin nyo si Chris Tanggala. Ride safe po palagi mga brother. Ingat tayo sa daan.